Madilim po ang kalangitan. Salamat sa inyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas na ginto, sinupog ang tanging dalangin. Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa ako hinihiling. Di ko akalain, ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi mantika,
Ilagay na natin ang bawang. Hinaan natin ang apoy. Baka masunog. Tapos, haluin natin. Ang bango. Sibuyas pa lang. Ulam na sa bango. Ilagay ko na rin ang karne. Isinunod ko na rin ang carrot. Sabi ng hubby ko, nagpansit daw kami. Kaya, nagpapansit tayo. Pansit in Italy. Yan ang pansit. Walang green kasi walang green beans. Cabbage ang nilagay ko. This is the pansit. Kain tayo, guys. Plus beer. There you go.